ano. Hindi na ay pagpasok lang yan. Tawagan mo na eh. Tawagan mo. Bago. Tinanggal ko yun. Pero pwede nyo ibalik. Kaya ang mga ito, pagkaka na lang yun. Usap mo yung tayo, ang nagdito. Lalagay ko lang ako.
mo, diba? So, parang ibig oh. Napasaan ko yun.
Hmm. Hindi na kanina pinapalik ko na.
That's what we are here. Naging hindi ba ito ang buo? No? Yes, the way hindi ba ba yan? Bibis. May budget lumabas.
On the go.
Thank you.
That's that.
Yung tawag yan, start ko. Sa mga basa. Nakasira.
So, Kasi yung isang balon. Dalawa naman yung binigay mo sa akin, pati mo gamitin isa.